morning! Today is a very special day kasi ngayon po ay birthday ko. Dahil birthday ko, mag-unboxing tayo na binili ko dito sa sarili ko. See? So, nag-order lang ako sa Amazon. Meron din sila ng mga branded bags. So, nakapagod ko at magalindahan ako. Kaya, nilagay ko siya. Body bag siya. So, ang brand is this. Ayan ang itsura niya. Natin. Mukhang maganda. Ito siya. Ito natin. Wow! A simple body bag from Guess. So, legit naman siya kasi chinay ko naman siya. Amazon ay isa sa sikat na online shop internationally. So, for sure, ang mga stock nila ay galing sa US. So, meron siyang kasamang dash bag. Ayan, dash bag ng Guess. And then, ganito ang itsura niya. Kasi natin yung laman. Sa loob. So, two-way siya. So, marami siyang pwedeng paglagyan. So, mahilig kasi ako sa mga small bag o mga body bag. Kaya mostly ang mga collection ko ay mga backpack, mga body bag. Konti lang yung mga tote bag ko. Kasi mahilig na ako sa mga small lang siya. So, ganyan siya. And then, ang kanyang pinaka-string is, half niya is yung may gold dito na metal. And then, the rest is leather na siya. Pagkain natin So, that's my birthday. Gift ko sa sarili ko. Minsan lang naman ako bumili para sa sarili ko. So, pagbigyan na. Cute niya. I like it. Ang ganda niya. That is a Guess. It's my birthday gift. Minsan kailangan din naman natin tigalawan ng sarili natin. Kasi nagtatrabaho naman tayo. Hindi po lang tayo bigyan ng biyaya sa family natin. Siyempre, minsan kailangan din natin bumili o magregalo para sa sarili natin. So, this is my branded bag. Guess. O body bag. Yun lang po. Merry Christmas and Happy New Year!